Nakita yung subo mo malaki. Ayun, may sample lang 1/4. Da. Ay, Geraldine, shout out. Shout out. Ay, Eljon Loco. Malapit na ako pumunta ng Batangas, Loco. Eljon Loco. How are you? I'm good. Hi guys. Hi guys. Dito naman ako guys. Ganda ka pa kasi. Ay, nagkano nandun naman? Uy, entry ka na? 1-3 na ko ba rin? Nagtatanga nga rin ako eh. Nagka-1-3 na ako eh. Auto ko. Hindi lang, sakto lang. Ay, Sir Jaime Vera, thank you po. Salamat po sa blessing. Oh, dito tayo sa bahay ha. Oh, pupunta ako dyan. Ano? Papasukin nyo na yung mga nagbabas sa amin. Markis kami. Busy. Busy ka, B-boy. Sige lang. Sir Jaime, morning po. Salamat po sa blessing. May galaw shout out. Mark Joe, Waray TV at Team Boom. Sabi ko di ko sana magla-live eh. Kaso, ano eh. Kaya nag-live ako. Wala akong upload. Sir Jaime, salamat po sa tulong mo sa Team Boom. Sir Jaime, thank you. B-Boy TV, Boom. Nagtataka ako, pasampu-sampu lang yung bumibili. Tapos nagka-1-3. Sa akin, 1-3 pa lang. Nauna ka pa sa akin, no? Nung aga mo nakapunta rito. Hindi ako sa inyo, 2 oras ata. Good morning, dear. Oy, shout out kay Reno. Good morning. Guys, ang ating Sir Jaime Vera. Salamat, Sir Jaime. Eljo, no? Punta ako dyan sa ano. Katapos na mahal na araw. Punta kami Batangas nila mamaya. Pasal ako dyan sa bahay nyo. 1-5 na pala pare. 1-5 na, saka itong pare. Paldo na. 4,000 ang ano. Ha? 4,000. Kunan mo? Ikaw. 4,000, 10 yan. Sa akin, ano lang yan, anin. Tapos ba punan, ha? 400. Ay, kabos, shout out. Dagsok. B-Boy, Timbang. Shout out sa inyo guys. Maraming salamat po. Salamat. Uy, 19 viewers. Sana all. May 19 viewers tayo guys. Sana all. May 19 viewers. Paldo sa viewers. Ako yung kamatis. Ang kamatis na di maubos-ubos. Kasi matumal guys. Malinaw ba ang ating live? Malinaw ba guys ang live natin? B-Boy, shout out. Salamat sa 21 viewers. Wow, 21 viewers. Hey, Belly. Sir Belly, shout out. Boss, Jaime. Vera, shout out. Sabi ni Cabos. And the viewers, thank you. Tolel John, meron ba diyang native na manok sa inyo? Sarap magkain ng native na manok. Tula ba? Pagkatapos na mahal na araw mga kore, pupunta kami sa San Tomas, Batangas, kala nanay, sa nanay ni Pe. Tapos, magkikita kami ni Tolel John. Kabos, dadaling ko pala yung damit mo pag pumunta kami sa San Tomas, Batangas. Katapos na mahal na araw ha. Kita tayo doon. Malapit ka lang ba sa Santo Tomas, Kabos? Oy, B-Boy, salamat Sangkay. Salamat sa pagtambay. Ako'y isang Pinoy
Sa puso't diwa, Pinoy may sinuka. Sakit ng ilong. Puti ko rito sa alay. Para akong itlog. Tanggay Grace. Anong balita? Ay, Cashier Josh, official shout out. 18 viewers, thank you. Belly Flores, shout out. Finest word, thank you. Oh, 27 viewers, naming sinayo. Thank you so much guys, please subscribe my YouTube channel. Hey guys, hello. 27 viewers, please subscribe my YouTube channel. I'm a legal vendor. I'm proud to be a legal vendor. Uy, 31, 100 na, pabuti na 100. Hi guys, welcome my live. Hi guys, ba't may uban na ako? Guys, may uban na ako, matanda na ako guys. Ala ka, may uban na ako. Si Raimi, may uban na ako. Matanda na ako, pabata na talaga to. Mera Grace, hello. Si Raimi, thank you. Pupunta yan si Grace. Si Tatay Robin, pupunta. O, yung pinano ko sa inyo na greeting ko ha. Pasa nyo na sa messenger ko para may ano ko. Nag-uuban dito sa live. Morning Kuya Jaime, musta po? Yung greeting nyo guys, pasa nyo na sa messenger ko para may ano ko na. Nagpasa na si Tatay Robin. Ano uban ko? Oh my god. Kaya pala Makati ang aking noo. May uban pala. Hindi ko matanggal. Oo. Ay. Tanggal yung itim. Tanggal. Okay lang Grace. Sabi ni Sir Raimi Vero. Okay, shout out sa 14 viewers. Salamat sa tintamsak. Na-miss niya ata ako guys ha. Morning Tay Robin. Punta kay Tay Robin ha. Salamat kay Sir Jaime Vera sa pa-birthday sa atin. Sa akin pala. Di ako, magluto lang ako ng ulam tsaka yung pansit, i-order ko na lang. Para hindi na ako. Sir Jaime, happy birthday. Ay, happy birthday. Birthday ba na Sir Jaime? B-Boy TV. Dumaan yung 31 viewers. From, where are you from guys? 31 viewers. Dumaan lang. Oh my goodness. Tinda tayo ng kamatis guys. Uy, 4 viewers na lang ah. Sinako na agad ni Lolo. Sasaway talaga si Lolo. Sinako agad. Saan si Kabos? Saan ka pa ba? Uy, Kabos! Tapos na mahal na araw. Kita tayo kasi para makuha mo yung damit mo. Wala nag-comment. Ay, dami palang comment. Di ko lang nakita. Nag-ano na naman. Sunduin mo ako. Ano ka? Bata. Susunduin. 10. 1/4. 40 kilo. Tanggapin mo na. Tumatanda ka na kasi. Hindi ka pabataan. Tay Ruben, Miguel shout out sabi ni Sir Jaime Vera. Hi, Bipine, shout out. Thank you so much. 10 lang 1/4 po.
Hey, Ruben. Shout out. Boom. Hi, Miss Carmen. Villar Roel. Shout out. Boy, morning. Shout out, guys. 11. Kano? 11. Okay. Happy birthday, Jaime. Okay. Sige, sige, malayo. Quarenta. 40. Vamos. Boss. Ido G. Ido. Bispero. Sarap. Boss. Tawang tawa si B-Boy, sabi ni Carmen. Hindi ko alam mine, kung birthday ni Sir Jaime Vera. Check mo nga yung ano. And na si Sunny Sen. Oo. Kasi akong kasunod mag-live. Nakakabit yan. Buti ka dyan niya. Gilid ka muna. Yeah. Okay. Yeah. Daming comment, di ko nabasa. Mega love shout out Maria Pay. Tulog muna ako sangkay, ayaw. Na mahirap sa'yo eh. Pag dating sa live ko, tutulugan mo ko eh. Mega love shout out boss Idu Mansano. Si Idu Mansano yan. Sangkay Grace, mahirap sa'yo. Tanghaling tapat natutulog ka. Ayos ka. Pagdating sa live ko, tutulugan mo ako. Saglit naman ako mag-live. Ito nga, 5 hours. Antik nga niya ako, Pugi. Di ba tulog ka? Ganyan ka naman, di kita papasokan. 50. O papasok sa live mo, tulog ka na. Sir Jaime, birthday niyo po ba ngayon? Miss Chris Aquino, wow! Artista! Artista lahat. Yan yata yung karta ni Nano eh. Ano po? Miss Chris Aquino, hello. Isa. Dalawa. Morning, Sir Jaime Vera. 40 lang po. Tara. Daming comment, di ko nalaktawan. Tulog muna. Hindi ko na share. Dami ko na. Miss Carmen na. Boom. Guwapo. Salamat sa 6 viewers at 14 thumbs up. Thank you guys. Maraming salamat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Talamis. Miss Rica Paralejo, hello. Morning po. Thank you so much po. Miss Rica. Artista. Mga artista ang ating bisita ngayon. Thank you so much guys for visiting. Tawa si Ma'am Rica. Ma'am Rica Paralejo, hello. Good morning sa inyo guys. Ay, 7 viewers at 14 thumbs up. Thank you so much po sa lahat. Sa Pinas. Sir Jaime Vera, thank you po sa ulit sa blessing. Alam mo, hindi ko makita. Bili na kayo ate. Siguro.
Dalawa. 20. 20 dalawa? Ano lang? Bayan mo. Ulamin ko sa'yo. 4 lang. Mangga pa rin panin. Ato ko yata sa mangga lagi. Dati mo na lang, di ba? May ganda-ganda. Kasing ganda mo. Ang ganda mo ka mo. Ikaw babae. Ayan. One four six. Sir Ruel Polikit. Hello, morning po sir. Kumusta po sir? Salamat. Sir Ruel Polikit, thank you so much sa pagbisita. Tamsak doon. Thank you sir. Welcome sir sa aking sa aking munting live. Miguel sir out. Polikit, sabi ni Sir Jaime Berra. Ayan. Ay sir, Buju Molina. Buju Molina, shout out sa iyo. Magandang umaga po sa iyo. I give you moderator. Yes. All right. All right, bebe. Ano kilo? 40 lang po. Welcome. You're welcome din, Sir Rowell Polikit. Thank you so much, sir. Salamat sa pagpasyal sa aking live. Ingat po kayo lagi sa inyong mga ginagawa sa work. Team Hamug, Miguel shout out, sabi ni Sir Tatay Robin. Oo, Team Hamug. Si Sir Jaime Vera, Team Hamug. 18 viewers at 16 thumbs up. Thank you so much, guys. Please subscribe my YouTube channel, please. We visit my channel, my live. Thank you, guys. Huwag kang maingay dyan. O anong gagawin natin? Pumasok na naman ang senior namin na Kuya Sani. Senior, Kuya Sani, salamat. Sir Jaime Vera, Miguel shout out, sabi ni Sir Polikit. Dito yung mga mga sponsor ng mga malalaking vloggers. Eh tayo mga small YouTuber lang tayo. Mga yan? Sponsor ng Kanoto at Team Pahuway. Hello, Ma'am Shibing. Hello, host like 17. Salamat po sa pag-like. Oy, Arlene Channel. Morning, Arlene. Good morning, Insan. Morning din, Insan. Insan, baka makapagawa ka ng greeting. Comprint kayo ni B-Boy. Isend mo kay B-Boy. Gawin mo akong greeting para may premiere ko, may isama ko man lang. Guys, yung mga gusto maggawa ng greeting na sa birthday ko ngayon 19. Send yun lang kay B-Boy kung friend nyo si B-Boy. Ang dami na nag-comment. Hello, Sunny. TV official team, boom. Rowell Polikit, hello. Rowell, Miguel of shoutout, sabi ni Ma'am Queen. Sunny, Miguel of shoutout, sabi ni Sir Polikit. Ayaw ko, diwag. Good morning, Mark Joe. Ay, Sir Ricky Dabao. Hello, hello. Good morning, Sir Ricky Dabao. Ma'am Shibing, hello po. Arlene, Miguel of shoutout from Kuya Sani. Ma'am Shibing, salamat Kuya Sani sa pagbaba ng banner. Team Boom, Sober. Banner, Sani Sen TV official. B-Boy TV, solid Sober. Kuya na lang, tawag sa akin. Sir, sige. Kuya Ricky, salamat po sa pagpasyal, Kuya Ricky. Kuya Ricky Davao, Miguel of shoutout po, love you po. Sabi ni Kuya Sani Sen. Salamat po sa mga artista na andyan. Mga talagang mga pangalan pa lang talagang Miguel of shoutout, bro, Romel. Oy, shout out for Romel from Sir Jaime Vera. Sir Jaime Vera, thank you po. Ingat po lagi. God bless. Tinda-tinda lang tayo ng Mega love, shout out guys. 16 viewers at 20 thumbs up. Thank you po. Please subscribe my YouTube channel guys. Yung bisita natin dyan. Please subscribe. And like and subscribe guys. Thank you so much. Kuya Pugi, sabi ni Mero Grace. Saan kay Grace? Salamat. Tinda tayong kamatis guys. Ito paninda natin. Pakita ko sa inyo ha. Ayan. 10 and 1/4 sa mga gusto makakain ng kamatis. 15 viewers. Thank you po. Carmena Villarroel, Miguel of shoutout, sabi ni Kuya Sunny Sen. Boy, Miguel of shoutout, sabi ni Kuya Sunny Sen. 13 viewers. Thank you po. Init.
May init sa Pinas. 10 lang 1/4, ma'am. Ha? 10 1/4. Opo. Hindi mo kaputi. 40 lang po. Makuluha ko. Kamatis mo. Huwag ka na. Maganda yan. Ikaw nagtitinda. Opo, sir, Miss Agot Isidro. Tinda po tayo ng kamatis. 40 ang kilo. Tabos, shout out Tabos. Hindi pa tayo. Mura na yan, mami. 15, lang tayong tubo natin dyan. 13-12 lang. Romel! Shout out Sir Romel. Oy! Okay lang bro. Jaime, kahit walang jacket. Ay, sorry po. Ito po. Wait lang. Romel, sorry po. 26. Kano? 26 po. Sorry Sir Romel. Meron ka na pong jacket. Pasensya na po kayo. Hindi ko napansin na nakapasok po kayo. Sorry na nga ni. Salamat po. Okay lang dyan, bro Jaime, kahit walang jacket, sanay na tayo dyan. Very good. So, tapos na ang hugas. Oh, mabuti naman. Maghugas ka na. Pwede ka na magduntot. Kabus. Thank you, Mark. Welcome po, Sir Romel. Salamat. Mark Jacket Romel. Meron na po, Sir, Sir Polikit. Sir Polikit. Thank you so much po. Ito sa team, Team Hamog. Si Sir Romel. Nur Hasan. Team Hamog yan si Sir Romel. Sir Romel. Sir Polikit, thank you so much po. Maraming salamat po sa inyo. Sample lang 1/4. Miss Giselle Sanchez, Saraw. Okay. Tukat Tuesday. Tukat. Miss, hello. Sir Romel. Shout out sa iyo, Miguel. Sir Romel. Nur Hasan. Thank you so much. Kuya Sani, salamat ha. Kuya sa amin pala wala kayong work. Nakauwi na pala siya galing sa kanyang pag-duty. Kanina nandun ako sa live niyan. Kaninang nag-duty siya sa kanyang work. Matulog ka na. Iwanan mo na yung cellphone mo. Oy, 15 viewers. Maraming salamat po. Thank you, Lord. May 15 viewers tayo at 23 thumbs up. Guys, thank you so much guys sa support at sana more support. Kuya, agwapo, wala mga jacket mga artista. Wala ba? Sorry naman. Ito na, jacketan ko na. Sorry na nga ni... Yan, may jacket na sila. Kuya San, hello po, sabi ni Romel. Good. Chat yung aking partner. Check natin kung anong sinabi. Walang. 40 lang po. Ha? 40. Sino? Opo. Rylene! Hello, Rylene! Hi, Rylene. Thank you so much, guys. Salamat po sa 13 viewers at 23 thumbs up. Thank you po. Good. Oo nga. Meron ka na pong jacket. Miss Giselle. Sir Romel. Thank you po. Hi Romel. Salamat po sa Romel at Romel Polikit at Sir Jaime Guerra. Thank you so much po sa inyo lahat. Grabe dami ko ng uban. Grabe. Sorry. Oh, hindi naman po. Matanda na ba tayo, Nika? Parang ang dami ko ng uban. Ay, Jericho Rosales, shoutout. I'll mo na rin. Mga artistahin mo ng mga bisita ko Wala si Coco Martin.
Baka may Coco Martin tayo dyan. Coco Martin, tapos si Ogie Alcacid, Jano Gibbs, sino ba ba? Jimmy Bumdok. Mga artist time ba? Mga magagaling kumanta. 14 viewers at 24 thumbs up. Haro. Salamat. Say ma'am. Ang Bulawan po. Sir Jericho Rosales, meron ka ng jacket po. Salamat. Yun, mga pugi. Oo, mga pugi yun. Siyempre, kamukha ni Kuya Sunny Sin yun. Yun si Jericho Rosales, Coco Martin, Jano Gibbs, Ogie Alcacid. Eleven po. Jericho Rosales, bigalaw siya raw. Sabi ni Kuya Saris, yan. Uy, 29 viewers na naman tayo ba? Ilang araw lang ako din nag-live, 2 araw lang. Paldo tayo sa viewers ah. Okay guys, please subscribe my YouTube channel. Thank you so much for visiting and you like and share, like and subscribe. Thank you bro. Thank you a lot. Yeah. Sabay atras. Yeah. Hop, yeah, atras. Kaya na yan. 30 viewers at 25 thumbs up. Wow. Amazing. Oy! Sir Paulo Contes, yun! Artista malulupi ito. Pasok mo rin si Baron Gaster. Si Sir Baron. Pasok mo si Baron. Uy, pasok nyo guys. Palibaran kita ng mga linear, lanyera, kaldero, plato, at kawali. Diba po? Oy, Baron! Yan! Yes, Baron! Thank you so much, Baron, for visiting. Di ka siya sa sipi. Si Baron. Andyan na si Baron. Andyan na. Si ano pa? Ay, request pa ako. Vice Ganda. Pasok natin si Vice Ganda dyan. Vice Ganda, pasok. Vice Ganda. At sige, Nico na aktibidad. Pasok mo rin. Vice Ganda. 20 viewers. Thank you so much at 26. 20 thumbs. 20 viewers. Dami tayong viewers. Dami. At 27 thumbs up. Maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Okay guys, yung mga nasilip-silip dyan, baka naman, comment din. Sayang, Oy, Ate Emalyn, kabuhay, andyan ka pala. Ate Emalyn. Salamat, Ate Emalyn. Walang ano ngayon. Taas ng kamatis ngayon, 40 ng kilo. Parang kay Nano yan? Ha? Saan ka rito niyan? Doon, ginamit nyo? Kaya na yan, hinahanap yan. Ikaw gumamit yan, saan mo dinala yan? Di ba? Sa loob? Yun nga, kay Nano yan eh. Yun yung... Ewan ko. $20 viewers. Salamat. Lagi ako nakashare sa video mo. Thank you, Ate Emalyn. Thank you so much. 15 viewers, 17 viewers at 28 thumbs up. Thank you. Ate Emalyn, salamat. Thumbs up naman po. Hindi na, sambuhan port. Kamatisan nyo na guys. Kamatisan nyo na. Uy, John Lloyd Cruz, shout out. Hello, John Lloyd Cruz. Hello, John Lloyd. Kumusta? Wala si Vice Ganda. Puro mga pugyang na pumapasok. Yung maganda naman. Si Vice Ganda. Si Tikla. Ayun. Sabi ni Baron. Sir Baron, saraw. Mga pugi talaga mga artista. Hindi sa mga bisita natin guys. Si Mark Anthony. Nakikita ko lagi si Mark Anthony. Si Mark Joe. Busy si Vice. Busy ba? Okay. Yun lang.
Oy, Sir Mark. Mark Soles. Uy, shout out sa'yo, Sir Mark Soles. Kulit. Kulit. Eh, man, may moderator ka na. Gwapo, wag ka na maghanap, ano? Gwapo, wag ka na maghanap ng iba. Nandito na naman ako. Oh. Grabe, dami kong uban buang. Haba ng buang. Oh, uban buang. Sombrero na nga lang ako. Nakikita na yung matanda na tayo. Oy, Sir Raimi Vera, tawa ka dyan. Nakikita na yung uban ko, magsombrero na nga lang ako. Malalaman nila patanda na tayo. Oy, yung kariton mo ginagamit niya ano? May mag-iitlog si Jun ba yun? Sa'yo ba yun? Yung malaki? Kumahawakan? Andiyan kay ano? Kay Junior! Nag-iitlog! Si Remy Vera, salamat ha. Napatawa si Remy Vera. Nawala na si Sir Will Pulikit at si Romel Norhasan. Nandito na lang yung mga artista. Kami mga baka kailangan nyo ng ng ang tawag nito? Back up. Nandito lang kami ni Kuya Sunny Sen. Kung gusto nyo ng first lady, kailangan nyo ng first lady. Meron kami papasok si B-Boy TV. Wait, folks. Ay, Boss Chog, shout out. Miguel, shout out, boss. Shout out. Ay, Ato Brenda. Si Brenda, kadto ka mo ha pala yan. Kahit mga na kamo kumadto, mga kulog. O mga lady. Ay, Miss Angelica Dirga Cruz. Hello. Ay, kaganda man di. Ay, ha? Hindi sa akin. Ay, hindi ba sa'yo yan? Kala ko sa'yo yan. Ay, Boss Jog, thank you. Kita on Lamar. Oh, sige la. Chat ka lang pag makakanto ka mo ha. Kasi ang sure na pupunta sa bahay. Si Pobre, si Mabi, si Kuya Sani pupunta yan. Kaya may order ako eh. Kaya umorder ako kay Kuya Sani para walang lusot. Para wala siyang rason. Order ako ang 6 na lechon plan. Para wala siyang rason na hindi siya pumunta. Okay, sige, salamat. Kuya Sani, para hindi magkaroon ng rason, inorderan ko ng leche plant ng 6 na piraso. Para talaga sa pupunta sa bahay. Kahit sumaglit lang. Alam naman namin yung trabaho niyan. Tatay Robin, pupunta rin si Tatay Robin. Si Kuya Elmer, 50-50 pa. Pero sinabihan ko na. Sabi ko nga sa kanya kung wala man siya pamasahe kasi wala pa naman siya sahod. Ano ko na lang siya sa pamasahe. Libre ko na. Para makapas ka lang. Para makita tayo na Ibibera na complete ang team boom. Si Biboy ang wala. Manay, mag-birthday mo na lang. Sabi ni Kuya Zani. Hi, P-Mix. Good morning. Hi, P-Mix Vlog. Thank you so much. 11 viewers at 31 thumbs up. Maraming salamat, guys. Hindi ako marunong sumayaw. Kaya ayaw ko sumayaw. Tambay lang, Mark. Iwan ako sa live ni B-Boy. Naiwan ka ba? Kanina ba siya nag-end? Angelica Panganeban, Miguel, shoutout sabi ni Kuya Sunny Sen. Uy, 15 viewers at 31 thumbs up. Sa mga nanonood sa atin dyan, ng mga alam ko, mga mayroon dyan na sumisilip sa atin dyan. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout mo, Kuya Mark. Uy, shoutout sa'yo. Plan 13 viewers at 32 thumbs up. Thank you so much.
kaway. Warang si tutulang yan. Ay, salamat sa 15 viewers, sa 32 thumbs up. Wala pa tayong isang oras. So, 35 minutes ko lang ako. Pero nakarami na tayong viewers. Guys, please subscribe and like and share. Thank you guys. I appreciate you. Silip-silip lang guys. Silip-silip. Kasi alam na natin kanya-kanya na tayong mga ginagawa. Ako lang kasi. Maganda lang sa akin. Wala akong amo. Tambay yan. Ano to? Trabaho ano to. Hoy! Andito na. Madaming Mark. Haha. Ay, Boss Butchog. Salamat, Boss Butchog. Salamat sa iyo. Madami. Ay, 18 viewers at 34 thumbs up. Thank you po. Salamat ng marami, guys. Congrats pala kay Dairos Official. Dahil monetize na siya. Congratulations, brother. Mabuhay ka. Saka na talagang tunay na YouTuber. Boss Dairos. Kuya Sani lang ang hindi pa na-monetize. Alfredo Mix Vlog. Hello. Good morning po. Ito, may moderator ka na po. Salamat po sa pagpasyal. Miss, ano to? Sir Mark Anthony. Hi. Oy, Sir Mark Anthony. Hello. Morning po sa iyo. Ayan, may moderator ka na. Bro Dairos, congrats. Oh. Kasi na-check ko kanina pag down ko na pag swipe ko. So sabi ko pa, monetize na si Dairos kasi ginik ko yung main channel niya. Ako nga, monetize nga. Kaya congratulations kay Dairos. Isa ka ng tunay na YouTuber. Mark Anthony, Miguel of Sharal. Oh, shout out Sir Mark Anthony. At Mark Joshua TV, shout out. Bola ka! Sample lang 1 port. Tara na, bili na. Maraming viewers. Ma'am Criselda, hello, morning. Ate Brenda, morning po. Salamat po sa inyo. Ma'am Criselda, thank you so much po. Salamat sa pagbisita. Ay, Bipinis. Thank you, Bipinis. Billy Flores, thank you po. Salamat ng marami. Wala kang premier. Baka may premier ka dyan, ibaba mo. Ipin-sabit natin. Sakit ng aking katawan. Sampo 1 port ya. Uy, magpo-40 thumbs up na tayo guys. Oh. Uy, paabutin niyo ng 40 yan. Ay, The Grifter. PH, hello, morning. Kabayan, kumusta? Waray-waray gapon ini ano, The Grip.
Drifter. Mabuhay gihapon. Ayan, nagbaba siya ng ano. Yan guys, nakapin si ano. Nagbaba ng Premier po yan, Dol. Malunggay, Pandesal. Oy, Sir Jaime, tulog muna ako, Mark. 3:35 AM na dito. Bye-bye, everyone. Ay, sige po, Sir Jaime. Ingat po. Madaling araw na pala sa'yo dyan. Ingat kayo, Sir Jaime Vera. Thank you so much po talaga. Maraming salamat sa, sa tulong at sa basic pinagkaro. Ingat po lagi, ingat, Sir Jaime. Ingat po kayo lagi. God bless po, God bless. More bless si Dirty Kurt. Thank you, Sir Jaime. Maraming salamat sa support ng Team Boom. Love you po, I love you. Ingat po. Good night. Aba, si Criselda Pereira. Guys, please thumbs up my live. Please thumbs up. Ay, Miss Claudine Barrito. Hello, Ma'am Miss Claudine. Dagang salamat, Miss Claudine, sa inyong pagpasok. Bawang. Nanood ka ng Totoy ba to? Ni Kiko Estrada. Di ko maalala. Parang napanood ko yung yung Totoy ba to. Pero hindi ko alam yung mga mga cast kung sino mga kasali dyan. Kasi hindi tayo ganong nun. Wala kami. Mga bang year yan? 1991? Or 1990s? Kasi kung 1990s, wala pa kami TV noon. Nakikinood lang kami ng kapitbahay namin. Andun ako, di ba? Oo, Miss Claudine. Sorry. 9 viewers at 39 thumbs up. Uy, 39 thumbs up na guys. Paabutin na natin ng 40 thumbs up yan. Sa mga gusto dyan. Si Olala. Nandun. Si Olala. Olala. Sabi nga ni John, parang sinabi ko, ay, Hi, 13 viewers at 39 thumbs up. Maraming salamat po. Drifter PH, thank you so much. Salamat po sa pagbisita. Mr. Billy, Miguel, shout out. Sabi ni Ma'am Porcelda. Hindi na ate, kamatis. Asin daw, Kuya San. San. Uy. Asin. Manitis ko yun, San. ano sa'yo? Family. 9 viewers, thank you. Thank you. Nagmahal na naman daw yung gas. Ay, nagmahal naman ang gas? Sa Supercal, magkano nang tinaas doon? 185 ngayon, baka umabot na 300 yan. Ay, 285. Grabe. 300 na yan. 45 lang yun. Siya ma'am, sampuan po. Kamatis kayo dyan. Matamis. Pwede tikman.
Marami sa kabila, 30 lang din. Doon sa dulo? Sinan. Oo, yaman mo sila mag-30 din. Binargasan kasi niya kahapon eh. Sinabihan niya, no? Hindi naman talaga nagkamatis yun, Ano talaga nagkamatis? 20. Kaya rin nagkamatis eh. Pero hindi na natin masasabi yun kasi kanya-kanyang ano yan. Kung gusto magtinda ng mga, kung may puhunan ka, hindi magtinda ka. Sabi nyo. Ang role ko ay Diamond Labrador. Galing. Ito ganong ano yun? Ano na yun? Miss Claudine. Ito ganong alam yung siguro kung mapapanood ko, maaalala ko siguro. Ulit. Yung panood ko ulit. Yung ano yan, pelikula na yun. Naalala ko. Pero ngayon ano tayo dati? Kamatis te, kamatis! Gwapo, pahinga na ang pang gasolina, pahinga ng pang gasolina. 73 na kasinaw. Sige, utangin mo muna sa gasolinahan. 21. Utangin mo muna Kuya Sani sa gasolinahan, sabihin mo pangalan ko. Ha? Kuya Sani say. Utangin mo sa gasolinahan, tapos sabihin mo pangalan ko. Magugulat yun sila. Oy, salamat sa pa-heart. Sino ba na nag-ano dyan? Oy, yung mga nag-BBG dyan, baka naman. Comment din. Sayang ang, sayang ang comment. Si Grace kasi pasimunod eh. Natulog na naman eh. Inulugan yung live ko. Kaya tulog din yung live ko na. Hira ka talaga. Isa na nga lang ni mag-live. Haha. Sir Mark Anthony, tawa ka dyan. Salamat po ng marami sa pagpasya. Kuya Sani, hindi ko na monetize. Monetize ka na nga. Ay, 12 viewers at 40 thumbs up. Wow! Congrats! 40 thumbs up already. Ayos! Pagbihira talaga ng 40 thumbs up tayo guys. Wala pa tayo isang oras. So. Ayos! More ano pa? More thumbs up. Times 2 yan, times 2. Bago umabot ng 2 oras tayo. 49 minutes pa lang tayo. 49 minutes and 26 seconds. Salamat po sa 9 viewers natin diyan. Salamat sa inyong bisita, sa inyong pagsilip-silip sa ating live. At yung from ibang bansa, thank you po sa inyong lahat. Salamat kayo. Jadi na. Sabi ko, yung bilog, yung gigibay niya, puso na ito yan. Ah? Puso na ito? Oo, kuya, dito tayo lagi.
May bilog doon na ginawa ng Maynilad. Bago na kasi ginawa ngayon eh. Naayos nila yung ano, tubig. Matagas. Ano matagas na naman? O, pataasan na yan. Kuryente, tubig. Tatabilit na eh. Taas talaga yan. Pero sa amin, ang kuryente namin mababa lang. Magkano lang ang 93? 193? Ha? 193. Isang buwan? Oo. Tubig lang malaki. Yung ilaw nyo, 193? Anong gamit mo? Wala. Electric fan lang. Rice cooker. Wala kami rep, walang rice cooker, walang TV. Cellphone lang, charge lang. Tsaka minsan yung ano, pag ano ng tawag nito, cellphone. Tubig. 1,000. Ha? 1,000 tubig. Wala, di mababa lang din. Oy, Mascot Jack. Miss Scott Jack, shoutout sa'yo. Mabi. Oy, Mabi ba yan? Oy, Mabi, shoutout. Oy, Mabi. Miss Scott Jack Santos. Kasi yung ano dun ng tubig o ng ilaw namin, walang ano, patong. Eh, Yung ano, nagbabayad ka yung na lang. commercial ba yun? Tawag nga ata yung commercial. Eh, ka nagbabayad ka na lang. Oh. Walang ano yan. Walang patong ng Pag may-ari. dumating na meron ko sa'yo yung inaabot. Oh, pag submitter. Malaki. Papatungan ko nila, 20 kami. Ang amin kasi doon, di ba may ano, may mismong chine-check ng Meralco. Tapos, check na yon. Yung nagamit mo doon, may submitter din kami. Pero ang submitter namin, pag tinik yun ng ano, yung sa'yo, tinik, kung ilang nagamit mo. Times mo lang doon. Gano'n lang ata yun. Babala ata ang patong, hindi ata ang ng bed ko. Dos lang ata. Ewan ko lang ngayon kung tataas. Di ko lang alam. Kasi mababa nga. Gano'n lang tubig. Ilaw namin. Ano namin, kuryente namin, 20, sabihin nyo eh. Kaso lang kami kasi ang gamit namin electric fan lang. Lalo yung electric fan pa yung ano. Yung walang ano lang. Mga ganyan. Oo, yung ganyan. Wala naman yan. Hindi ka gaya ng bilog. Meron kami yung may bilog. Plastic nga lang. Madalang lang din namin gamitin. Lipat na uli kami ron. Ito mga kakatigaan. Naputulan sa kabila. Isang bulang babayaran namin. Kahuulan din kami. Wala na kabila ilaw, wala rin kami. Kung nagka-ilaw sa kabila, may ilaw din kami. Di kaya isa lang yung kuryente mo. Ay, pasaway, shout out. Alira nga ako. Ay, shout out. Ay, Mabi. Kuya Sani, sabi ni Pasaway. LC ng pan namin rectangle. Pasaway, may galog shout out. Ay, Mabi, shout out. Ano pa di? Mayroon ka bang ano ngayon? Biyahe? Biyahe ka ng biyahe. Sa Buwebes, wala ba't di ka magbiyahe ah? Miss Jackie Lou. Shoutout. Blanco, shoutout. Okay lang, insan. Ay, Mary Grace. Kala ko tulog ka na.
Pwede, happy birthday. Oy, yung ano ko, gawa kang greeting. Send mo sa messenger. Mabi. Nagpapang. Oh, biyaya ako ngayon at bukas. Sa Webis, ano pa di, punta ka. Magano tayo. Mga bandang Buhat, boss. 7, pumunta ka 7 Boss, or buhat. 8. Para ikaw yung mag-ano ng pulutan ba. Andun rin ako sa Totoy Bato, sabi ni Miss Jackie. Jackie Lo. Ma'am Jackie Lo, shout out. Jackie ka na. Shout out for viewers. 46 thumbs up na ako, guys. Abot ng 50 yan. 50 na yan. Apat na lang para 50. Salamat sa mga pumasok at dumaan sa aking live. 13 viewers, thank you at 46 thumbs up. Guys, yung nakapin pa naman, pasuyo naman po. Thumbs up. Sa nakapin natin dyan. Toy. Asan ang sakyan mo? Uwi na ako. Salamat po ito. Magbubat. Yeah. Katang-utang.
Iwata. Ten viewers, thank you. Guys, pasuyo sa binabago. Guys, yung binabago bago kong ano. Ang upload ng ito na. Yung magpap. Ate Melody, hello. Salamat sa patamsa. Hoy Sam, salaw. Zelda. Sige pa di, 7 or 8. Sige pa di, waiting kita. Patulong ako sana sa'yo magano. Magano ng luta. Kasi yung ano iba i-order. Ano ko lang yung ordering ko lang. Kung magluto ng pansit. Order ko na lang yung pansit. Pampahaba ng buhay. Yan. Para hindi matrabaho. Ay, 9 viewers at 47,000. Seven viewers, thank you. Shout out sa 9 viewers natin dyan. Sample na 1 port. Bili ng kamatis guys. Sige na, sample 1 port. Ayan. Melody, maraming salamat po. Salamat sa 9 viewers. Oh, salamat tol. Simple lang. Simple lang. Yo. Bawal, dagdag. Huli ko lang. Yeah, bunga. Lupa ako. Kay Melaria. Arago. Saraw. $14.
Boss, pwede na boss. 10 lang 1-4. Tamsak, salamat sa tamsak. Ate Eva, maraming salamat sa patamsak. Mark Joe, advance happy birthday and many more birthday to come. Thank you, Ate Eva. Maraming salamat po. Dami ng benta host. Patumal, ani. Ilan ni Patumal. Kano pa ng benta? Tiyaga lang talaga, tiyaga. Tiyaga lang. Sabado linggo lang kami nakakabawi. Ang benta. Ganitong araw, ordinaryong araw. Matumal. Salamat sa patamsak. Patamsak naman po para ano? Para maabot ng 50 tamsak. Wala pa tayong 2 oras. 2 oras lang tayo mag-live. Kaya 1 oras pa lang tayo. Mga ginagawa dyan, gawin nyo muna yung mga ginagawa natin. Mga may trabaho, work, mood. Work mood muna. Tatlong pare 50. Ha? Tatlong pare 50. Ay, mga tao. Salamat sa 7 viewers. Marami nagko-comment, hindi ko nakikita agad. Salamat sa patamsak, sa mga tatamsak. Salamat po. Si Pimix, thank you po, salamat. Pimix Vlog, hello. Sir Dieter Ocampo, shout out. Wow, Dieter Ocampo in the house. Ayan, may moderator ka na, Sir Dieter. Guys, patamsak naman po. Ate Eva, salamat po. Hindi nag-ano agad yung comment. Okay. Tinatag. Hello. Ito na ba? Yun. 7 viewers at 50 thumbs up. May 50 thumbs up na tayo guys. Wow. Paldo. Paldo sa thumbs up. Ano na lang. 50 minutes. 2 hours lang tayo mag-live. 2 hours. Dito lang tayo kay YTO.
Ma'am Corselda, thank you po. Salamat po na marami. 9 viewers. Salamat sa mga dumadaan. Please subscribe, guys. Subscribe and like and share. Thank you so much. Guys, yung nakapin. Paano naman po ka? Views naman. Kahit patamsak lang, okay na. Dalawang camera, Pia. 10 viewers at 50 thumbs up. Maraming salamat sa inyo. Kamati, 10 lang, 1 word. Mala. Matumal na naman. Kahapon matumal, ngayon matumal. Oh my goodness. Sobrang tumal na. Sige. Sobrang tumal naman. Nag-comment ko lang ako. Makikinig ka lang. Makikinig ka lang, Joseph. Yes, madam. Ay, ikaw na, boss. Nahiwa na lang ako. Salamat sa 9 viewers. Let's go na. Ano? Asin? Magkano ganito, kuya? 7. Gusto ko hingin lang, kuya. Hingin lang sabi ko, ah. Ano ba yan? Katapos na palo. Sabi na hingin lang, eh. Sinabi ko na ako. Tagay niya kasi sa ako. Tagay niya sa ako. Sige lang, brokoli lang. Nag-busy tuloy. Ay, nako. Mas Jen. Miss Jen. Miss Jen. Sarap. Ay, nako. Reka, shoutout. Oh, nagbenta tayo ng asin ng ano, ng kabila. Hindi naman akin yan. Pinintahan lang natin. Kasi umalas yung bantay, yung may-ari. John Marini, shoutout. Tama ba? Ayan, may moderator na. Salamat po, salamat sa patamsak. Patamsak po.
Miss Susan, hello. Laki yung motor oh. Ganyan. Isa na. Bomba, bomba. Ang laki nun. Big guys. 30 boss. Ito nga. Gente. 20. Tante. Ay, tuna. Ilan na yun? Nakailan. Mga 220, 380 na lang. Maubos na to. 380 sa kilo. Ay, salamat sa 51 thumbs up. Uy, thank you guys. Seven viewers at 51 thumbs up. Maraming salamat po sa inyo lahat. Umuban ko ay matanggal. Nag-uuban sa live. What's up? Dadami yan. Ang galawin. Pabata na. Ilan taon ka na ba? 35. Oo. Hindi ka sila mag-umpisa eh. Pabata. Isa, 35. Last tumami na. Ah, Hawa na sila. nagdikit-dikit na. Akin pa ilan pa lang eh. Isa. Tago eh. Marami na nga oh. Tanda na talaga. Parang nakakapagkira naman yung mura. Lagi na Grace. Uy Grace. Tawa ka dyan. Mas matanda ka sa amin. Huwag kang ano dyan. Huwag kang aray. Aray mo ha. Tawa ka dyan. Tuna. Mas matanda ka sa akin Grace. Huwag kang ano. Ate Grace. Shut up. Ate Grace. Artista rin ako. Oh, Susan. Thank you Ma'am Susan. Salamat. Miss Susan Hussein Saad.
Hussein Sadiq. Sadiq. Iwan pa nga Frida. Putol lang ang putik. Sayang. Ate. Joseph! Bilisan nyo ba, Joseph? Hukayin mo. Hanggat may ano, hukayin. Tapos Princess eh. Ha? Sis, lipo ka naman sis. Princess, ang anak ni ano. Matuto. Bilisan lang dyan. 70, 40. Wala, mahirap to si Jamal. Ayaw pa mag-gano'n dun. Ay, tatali lang kunin ko na yung drama. Wala, kapos na. Hoy Michael, libre tubig. Oo. Wala pang kinikinig pa natin may kailangan ng kwento. Libre yan. Wala naman eh. Wala naman eh. Alam mo ano yan, yung iba wala sa metro yan. Wala sa metro yan. May metro ano yan, malaki. Alam mo yan, yung metro yan. May ano yan eh, may parang pinaka-pondo eh. May mga metro tayo sa bahay. May metro talaga yan. Ilan yung gamit dito. Kaya sa consumer pa rin mapupunta yun. Akala nyo. Hoy tubig, libre tubig oh. Sa mga hindi pa naligo. Hoy, free tubig sa mga hindi pa naligo dyan oh. Baka di ka pa naligo, maligo ka na rin dyan. Sayang yan, Nay. Ligo na rin, Nay Marlene. Ligo na. Ikaw din, nagsalita ka. Ikaw maligo. Naiyak pa ako sa inyo na. Kita mo yung hipon mo, di maubos. Kasi di ka naligo. Malansa, malansa. Hugasan mo din. Che, hugas-hugas din. Kaldero, kawali. Hugas kaldero, kawali. Plato, baso, sinidor. Lahat, hugasan mo na. Pagulit mo na. Oy, libre tubig. Baka gusto nyo dyan. Wala kayong tubig sa bahay. Sa mga hindi pa naligo. Ang bilis. Wala nang bayad. Sayang din yung 5 piso. Ang tigba. Sayang banyero. Lagyan mo. Aldo. Dapat isa mangga ko yan. Biya mo naman tayo. Ha? Hi, 6 viewers. Thank you. Grabe tumal. Ma'am, sample lang ma'am. Bumper. Dalawa.
Ligo na. Baka may tugas, wala na eh. Tugas na yan. Sabi ang pagdilig sa malaki. Pagdilig sa malaki yan. Dapat gagawin ko, di na alam. Oh, malaki, malaki. Tula, malaki oh. Sampuan port po. Sampuan port, 40 kilo. Yan. Sige, tama na. Sige mo na. Yan, 41. Ay, magkalat mabuti. Saan ka pupunta? Sama sa iwan. Nag-aantay din sila dito. Sabi magluluto ng tulingan. Nagkaalang ka sa iwan. Idol Project, maraming salamat. Pagbaba ng banner. Sabi ni Ivan, kaya tumama niya.
Sama kita. 11:56 na pala. Biyahini. Ansi, shout out. Kain tol, sige, salamat. Lunch time na eh. Kain ka lang. Buti pumasok ka. Bulwak talaga yan. Kaya ano yan. Pare ko, daming tubig ko. Sayang. Bubulwak. Sampal siya na may pause siya. Sabi pakiusap sa pagkausap. Isa muna lang. Saka parang yung Sayang si Michael, oh, wala. Kung nandyan yan, mag-ano yun. Diyan ba kanina? Ito napansin. Sayang, kung nandyan yan, mag-ano yun ng tubig. Ilang ano yan siya. Banyera. Limang banyera ako. Mahaba-haba ng pagdagdag yun. White drum. Laki naman ganyan. Ma'am Criselda, salamat. Kasi medyo Hindi ko nakikita yung ano. Kasi pagkatag-init. Patwar TV, hello. Hello everyone. It's a great day of my friend. Ay, thank you so much my friend, Patwar. Patwar TV, thank you so much. Ma'am Criselda, salamat. Kumusta po kayo? Okay lang naman. Biyahe ni Hansi. Kumusta rin po kayo? Taga saan po kayo? Min channel po yan. Biyahe. Yan ko na moderator. Salamat po sa pagpasyal sa akin live. Thank you so much guys. muna kahapon. Tol Project, maraming salamat. Kanila yung walang puto. Mama Danas Vlog, shout out Mama Danas Vlog. Hello. Salamat sa patamsak guys, sa mga hindi pa nakatamsak diyan, pasuyo naman. Patamsak po sa aking live. At mayroon po akong pinin. Pasuyo rin po pa live din. Salamat po. Okay, kamatis. Paganda na kamatis. Kain na kayo. Meron pa ako dito kamatis. Walo to eh. Alam ko magpapakabit kayo talaga sinalo. Ito kaya malito, hati-hati na lang sa pilit. Pagka bigyan na lang sa lang, hati-hati ka lang. Oo, mag-sit lang. Sa pulpipo, hati-hati.
Mama Danas Vlog, thank you so much po. 11:30 na. Baka kami na dyan. Yeah. Walang. Mabili, bili. Wala kita sa ikip kayo. Meron naman siguro ito nag-comment. Hindi ko lang nakita naman. O kung white ito. O diba, sabi ko na nga ba, marami na naman nag-comment. Dami nag-comment putik. Hi sir, good morning. Miguel shoutout host, shout out to all, sabi ni Mama Danas Vlog. Kanino ba yung nakapin? Akin. Siyempre, Saus. Mary Grace, sabi ni Tol Project. Hi, Mark Jo. Oy, Loy, shout out. Congrats kay Dairos. Monetize na siya. Di ka nakanood kagabi sa live, Grace. Ingit-pikit ka sana. Aray to. Nandun yan, yan pa. Si Grace. Meron kanina sa live ni Biboy nagsabi na mga marites kami. Marites kayo. Sabi ganun. Saira. Nabihan kami dun sa live ni Biboy. Mga marites yan. Marites kayo. Lalo na si Kuya Mark. Marites. At least minamarites kayo. Ano? Pinakamalito to. Sabi niya to. Kanina on live. Kuya Project. Kaya kaya nga marites daw tayo, sabi ni Grace. Oh, lalo na daw ako marites. Talaga. Marites talaga. Marites. Marites. Hindi tayo kilala nun. Nag-sell ka talaga. Ano kaya yung mamarites namin? Hindi na nung live ko. Ayaw mag-pump up dito sa comment section. Nakaka-kinis. Sino? Ataw ka. BG kung nadadaya mo kami Yan mo Ayun lahat na pupunta lahat ng customer Kami wala kami na customer. Certificate comfort. Sino? Sampo. Ilan ba yan? 200? Yan na lang, wala ka na pang boss. Ayun na lang. Matugo ko lang.
Tutuyuan ka nata, video. Tuyuan na. Busa na kaya kita ng tubig. Tuyo ka na, G. Malamig kasi eh. Kulang ka sa tubig, guys. Lagi ang bibili mo yung ano, pre. Hindi, ano, malamig yung panahon. Pare. Pare, pre. Sarap, pre. Pare, ano. Ang Criselda, salamat. No. Ganda na kasi nakita doon sa talong. Akala ko ba, binilagi ko ba? Nagtinda na siyang kamatis kung kailan nang nasawang-sawa na yung mga tao sa kamatis. Yeah, ay. Ito 70. Pinta ko yan. Pagkuhan for. Nagtatangpag kayo rito. Ano meron? Pupunta rin tayo ano. Shout out. Batayin mo rito, Daniel. Umuwi na kayo lahat ako na dyan. Bahala kayo. Ano, hindi ko alam. Ano ba, Cedric? Bakit 5 oras ka maligo, ha? Sige na nga. Sige na maligo ka. Bawal ka pala. Alam mo naman na yung cellphone ko. Thirteen. Daniel! Andyan ang barya. End na ako, guys. Bye-bye. Well, project, maganda ako. Team Boom, maraming salamat sa lahat ng pumasok. Maraming salamat sa inyo. Napakabor. Sarap. Alam naman nyo, kumatos ako sa gabi. Yun lang. Okay na guys. Again lang. Thank you, Team Boom. Love you. Bye.